Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning. Magandang araw po sa inyo. Ito po muli si Mikay para ibahagi sa inyo ang isa na namang masarap na pagkaing Pinoy. And I'm sure na magugustuhan nyo ito mga besh at mag-e-enjoy kayong pagsaluhan nito sa inyong hapagkainan. At ito po ay ang buttered garlic shrimp. And I know na marami itong version pero pinasarap ko talaga ito mga besh para sa inyo. And I'm so excited to share it with you guys. Kaya wag nyo naman akong iwan sa ere o. Panoorin nyo po ang aking video, okay? Okay, so guys, malinis na po ang ating shrimp. So, ang next step po natin ay ibababad lang po natin ito sa Sprite or 7-Up. So, ang ginamit ko po ay ang merienda na citrus flavor. Okay, so paghalo-haluin lang po natin ang ating shrimp hanggang sa mag-iba na yung color niya. Then, ibababad po natin ito at least 1 hour or kung nagmamadali po kayo, kahit 20 minutes po. Ang susunod po natin gagawin, syempre maghihiwa tayo ng bawang. Ganito po ako maghiwa pag maraming bawang, mas madali lang para sa akin. Painitin po natin ang ating kawali at ilagay ang butter. Mahinang apoy lang po para di mangitim ang ating butter, okay? At ilagay na natin ang ating bawang. Haluin ito hanggang sa mag-golden brown ang kulay. Now naman po ay ilagay na natin ang ating paprika powder, garlic powder, at ang ating white pepper powder. Pagkatapos ay isunod na natin ang ating shrimp. Madali lang po itong lutuin mga besh. Siya nga pala guys, yung pinagbabaran ko ng shrimp, hindi ko po yun siya tinapon. Itinabi ko po siya dahil kukuha ako ng kahit 1/2 cup lang doon para mas malasa ang ating sauce. Okay, so yan po ang aking sikreto. Hindi naman po yun marumi, diba? Pinagbabaran natin yun. Nandun yung lasa. Okay? At syempre guys, wag na wag po natin kakalimutan na maglagay ng salt and pepper dahil yan po ang nagbibigay sarap sa ating mga niluluto. Okay? Haluin lang po at wag po nating lutuin ng matagal. Good na ito kahit 3 minutes lang po.
Ayan na mga besh, luto na ang ating buttered garlic shrimp. And I hope na nagustuhan po ninyo ang aking video for today. And please don't forget to hit the subscribe button and click the bell icon para ma-notify kayo sa mga next video na i-upload ko pa. Thank you guys and God bless you all.